Hi guys! Kamusta kayo? Welcome back to my channel. Today is my third day off. So, I thought of maging productive naman kasi yung first 2 days na off, wala akong masyadong ginawa. And may nakita akong isang video sa TikTok which is this Dalgona coffee recipe. Ayun, let's try na gawin. Gusto ko siyang ipatry sa roommate ko na si Ate Tala. Yeah, samahan niyo ako sa gagawin natin ngayong araw. So, to start off, ano-ano nga ba yung mga ingredients na kailangan natin? So, we have here, bilang tayo ng low carbs, sabi fan tayo ng low carbs, kailangan natin ng Nescafe Classic, 2 tablespoon of Nescafe Classic lang. And then, sugar, since wala akong sugar, I just have this stevia sweetener. Ayan. Sweetener. 2 tablespoons also the sweetener. And then, the hot water. Ayan. Painitin na natin. And, para sa base, we need milk. Wala akong nakitang almond milk. So, I'm gonna use this Chia milk skim temporarily. And, kailangan nyo rin ng ice. But wala akong ice. Malamig naman yung milk, so shoot na sa banga. And for additional ingredient, dadagdagan ko siya ng chia seeds. So ito, nilagyan ko na ng milk muna para iset aside at palamigin. And then I'm gonna mix some chia seeds para lumobo na siya. Kailangan ko na siyang ibabad para mamaya ready to drink na yung milk with chia. And, lagay natin sa ref. Mix tayo ng 2 tablespoon of coffee. The stevia and the hot water. Tama ba to? Tablespoon ba to? Hindi ako sure. Basta may siya. Basta may sweetener, shoot na sa banga. Charot. You can also use the equal gold. No? Now, ito parang konting pangalawang ano. And the hot water. Natapon sugar. Natapon girl, hindi ko na ma-measure. Charot. So, ngayon, kailangan lang natin ng, kasama sa ingredient natin, ang mahabang pasensya sa pag-whisk nitong coffee natin. So, maybe 5 minutes to 8 minutes, 10 minutes, ganon, magiging na, malapot na yung coffee natin. Ayan, after 5 minutes, naging ganito yung itsura ng ating coffee. Parang kailangan pa ng 30 minutes more. Patigil-tigil ako eh. A few inches later. Malapit lang ang Starbucks! Ang flavor, be! Gusto ko yung caramel frap. Subukan nga natin. Ayan. Lagay na natin yung milk sa mga mamahalin nating baso. Kulang yung milk. Charva. Parang ayokong kainin kasi... Ay, kainin? Inumin kasi parang hirap at tsagaan nangyari. Bigyan mo ng 30 minutes, saka mo inumin. 30 minutes ba? Alam mo? Tsaga ka din! Pagkakagawa mo dyan, ang daming rules. Unang 3 oras ginanon, mag-i-intay mo ng 30 minutes.
Lagyan natin ng cocoa for the toppings. Keme. So, let's welcome our... Sige, pangalan natin siyang Chris Aquino. So, ito na po ang finished product natin. Very nice. Ay, nakita yung... Saan ba? Ayun. Ganon. May chia seeds. Keme. Talaga, may chia seed din. Very healthy. Can I have... This one. Wala tayong ano eh. Oh, it's so bunga ng hirap. I'll shake it ba? I'll shake it. Pwede. Wait. I'll taste na talaga. Sige. Very matapang. Pag niloko ka, kailangan mo pa rin ng pasensya. Very matapang. Because pure na pure ko kasing tinaste. Pure? Pure na Oo. pure. Kasi yung Wait, ibabaw lang yung tinidor. Wait. So nice. Sarap. Sarap. Oo nga, matapang rin. Ay, bakit ka magkakape kung hindi matapang? Tama. Paano? Bakit ka pipili ng tao kung hindi ka kaya ipaglaban? Uy, very nice! I'm so proud of you! Pagansyaga! Yes. Maubos. Hindi dapat lima! Ba't wala nasa yung cheese? Wala sa yan. Wala ba? Ay, akala ko. Ay, ang sarap, cheese. Anong lasa? Starbucks? O ano? Corpa? For me, Dr. Cafe. Dr. Safe? Oo, kasi yung Starbucks is pure sweetness, pakyut lang. Pakyut? Dr. Cafe. Business deal sa Dr. Cafe. Student. So nice. Pati yung hindi natin siya i-reveal. Hindi na. Sarap, no? Oo, For real, masarap talaga. Oh, ulitin mo yan. Hindi na. Maghihintay ako ng electric wheel. Alam ko, hindi na mauulit. So, ayoko mabusin. Shit, maubos na yung ayoko na ulit. Kasi hindi na mauulit. Nakakapagod. Kasapasina, girl. Ano to, girl? Gusto ko pa, girl. Ano tayo na-love ko mo? Hindi na ulit mo Ay, hindi ko ulit. na picturean ng Instagram. Ay, shit! Sabihin ko, hard work! Basta masarap. Ay, nagawa ko to. At saka ang frothy. True. Yeah, yun talaga. Paano Yun ang ba? title niya. Dalgona Frothy Yeah, Coffee. so lang. Sobrang Oo. frothy yung pagkakagawa mo, oh. True. Hindi mo alam. Kinamay. Ay, Uy, patikin mo sa kanya to. Very Yes. nice. Talan mo rin ako magagawa ko. Of course. Natuwa ako kasi with chia seeds. So, thank you sa nakaisip ng na to, recipe. No, gagawa ka lang nito pag masipag at tiyaga ka. Hindi ka With gagawa. love to. Unang umulit. Ang takot. May fear? Alam mo yung fear? Oo, na hindi na magagawa ulit. Check. Very nice. I'm so proud of you talaga. Thank you. Napakatyaga. Taga mo to the next level. Hindi kita ginulo kasi gusto ko yung pagtanungin mo ako tapos na. Hindi rin naman kita ginulo. Tapos na din.
Sabi ko, ang ganda na ng tunog niya. Ito na yung tunog na hinihintay ko. Wala. Gawin nyo na to, guys. Try nyo, very masarap. No need to go outside the cafe. Coffee? Coffee? Coffee! Not Iba na yun. Italian time yun. Dahil lockdown, magstay na lang kayo sa bahay at gumawa ng sarili nyong mga kape. Yeah. Enjoy and God bless. Don't forget to wash your hands before and after doing this coffee, okay? Stay safe, stay healthy. Don't forget to, tingnan mo yung ano ko. May kape. Natakap na din siya. Don't forget to like, subscribe, and share the videos. Thank you. God bless.